Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay walatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay sa Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nilang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Makanyang tapong manalangin. Malugod at magpapala kaya kami ipa, muli po pa si Bayo, lintang na naman po yung kaurasan na nung mga nanong makanyang kepang may tipon-tipon,
nang makanyang kaya pong magipag-aaral king kaya ang banal na katuruan. Ipangyan na pong oras ay niyalala pong kapusan rin kaya yung kapasalamatan kaya ka, kareta pong peparam yung persa sikanan, biyan pong pagkabiya. Ano pong ablas min dapat maip kaya ka, ano na mo po yung paminton da ka, sambon na purinda ka, yung kaya ang pang-espiritu ang gana po king kaya ang katutuan. Diyos ko nung makanyang ko pong may kabatyo pa magkulang kaya kami karing kaya kaming katungkulan, karetang dapat at mano yung nakarampatan king kaya ang banal na harapan ni pa, makanya niya kaya po sanang patawaran. Diyos ko ngayon ay pangkahurasan na inipa, makanya niya po sanang ibulat itang kaya kayar yun. Makanya niya po sanang ibaluting balang metong kaya kami kitang kaya kang banal akalam, pangupaya. Diyos ko ngayon ay pangkahurasan na makanya niya po sanang ganap linisan ng kaya ang balang sarili, puso ang kaya ang balang puso ang pangkaisipan. Diyos ko rin ay purang kaya kang pengaran pang kapatad na pinili mo ka rin dakal ipa, kabudlukluan da po yung lukluan ng kalam ipa, makanya ganap de po sana nga iba ating karelang sarili. Ngunit itang kaya kapong turo ang pampasabi pong may bulalag ngayon ng kaurasan na ini. Diyos ko, idaka po ang tingutusan nun ang tila mo pong kaya niya waran may kaya karen ipa. Orin na mo po rin kaya ang pisasan mo itong apalangin makanya mapuntang kapan mabang lungayin king kaya ang balarapan. Dakal pong salamat.
Ang Espiritismo ay karaniwang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihang sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu na pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad.
dapat Diyos at maging keko pa mulit pa si bayo ketiyat de sanla balang sare leyo king pa ngayat yo pakatanda na naning manwa lang tao kelwat ning panahon makiramdam kayo nung alalang dapat ing balang katao makananong lunto ikayo ikongan ing me pa tibayan din kasarilinan kasal pantayanan kekong pakikwanan ing tala dapat ko kayo ikongan bakong lalong lunto maya kitke kayo king bang lalong may git magpatuto kayo ngeninging katatuan at yun ke kayo pakikwa na niyo sa tolo dapat kayo iyo sa maya kiting man walang tao ante mong kampana nung daramdaman iyo itang si kanana king pakiramdam iyo dapat nang umasdan laman alayaw ken kayo mag-aral kayo ikongan kasolpan tayonan king bayeng talanan ating katapatan king kasorilinan at king me tunglamo panggaloy kongan halasang mayo kit metong man ke kayo itong kamang manganeng mayakit kayo wama kalonos na ing manwalang tao kelwat ning panawon ke kong pangayatiw kingole naneti balen kong liguran detong hanggang mayap ke kayo ko dewang ngananing pamati
ke kodi uang keyon de tanggang maya pake kong isipan paano kalayo king pa manualayo king ikasulong na binyeke ke kayo kasal pantayanan bang mayakit kayo ing balang katawa pakikwanan iyo nga na itang maya papi sabiyan nga na itang dapat maya piyong gawan king bang lalong lunto king biyayoy kongon king pa manualayo pakit yeying kinang eya mo sa metong ing talapaminto eya sa nadwa netiga wanyo nune kayungan miyabeyo abe kayo king ikasulong dareting sarileyo kasol pantayanan king biyoy kongan pakikwa naniyopin nganing kapong dewang ing manatilikang ating katapatan ing manatilikang miyabe kongan ngeninong makanyan nidamdam kayo besening lundoyan panamdaman mo pamutok ng kepa lamen ng indo mo uling ating may git bangit igawaniw ingke kong tungkulan ka kung manungkulan magmetong ko sana kingke kong panamdam ing meging anak na kapatid yu bilang paki samsaman ye miyabeya bekongan kinguli na mo rin pa manwalayo kinguli na mo rin katungkulan yu kinguli na mo rin ning pangatatakyo ngeni pakikwanan managumpe kayo king metong at makisabiku eko sa palibon king katungkulan iyo panawon na miras karing balang biyeyo pakik wanan yopeng mga
masadsad kayo. Tunay yung para sa nakekong imbutan, king balang katawuban, matangol kongan. King balang penandit, bang isa dia ayungan. Dengke kong sarili, kayo'y kongan. King pamanwala yung ananing amano, magsipaglamelo reting sariliyo. Uling balo, itiya at malayo, itang mapanako, king balang orasyo. Managumpe ko sa kayo'y kongan. King pamanggaloyo, king pamanwalayo, kailangan ulit-ulitan ko, king pakiramdam na aning manwalang tao. Ring batas-batas lapaka tanda na niyo, ding sablang meyabiye bat king mulayo, king angga mangeni o tiluke kayo, pakik wanan yusong mabande kayo. Kinguli na niti, kakong mamuntukan, kingke kayong pamiyatyo. Bakong malyaring isasan metong makawukol, ketang supling na ning mesabing kapatadyo, bilang maging karagdagan. Pamo at miyabe-yabe kayo ban malyaring lutlutan ketang kayang pangabilyan kakulang. Diwang kingke kayong pangayatyo kaya kalang aintindyan. Salamat nung deti. Kaya kayo lang aintindyan ampong tatanggapan karingkekong kasarilinan. Uling ing tutu, gabiyeke, karing balang metong kayo. Aduan niyo at makipantukan kayo king Diyos, na sana ing managumpe kayo. King kayong pangayatyo alang-alang muman, karing ati yung mesabing pengari na, lalo na ing lalaking ati. Uling eye katimpla, king kayang pangabilyan, pakikuwanan niyo ikayong sablang manungkulan. Ing miyabe-yabe kongan, pakitiyo, king kekong pamanggalo, at magtapat kayo king Diyos, nga na at magtapat ko kako. Ban malyaring insablang bagay abureyo, apag nasa niyo. Pagkalubno ng Diyos po tang akit na, ing sablang bagay, maging metong ampong mayanda, ring pamanggaloyo karing kekong katungkulan, ay tindihan mo lang. Eko magpabaya. Kingke kayong pangayati. Huling kamalayan nyo karing kekong sarili. Ing maging kadilyana,
ni tanganak na ning mesabing kapatadi. Gawan nyo ing sablang bagay aminamayap adapat ayati. Anya patok ng kepa mo ing makawukol king gamit kong